Hello! Welcome back to my channel. Karon nga ako akong bag, camera bag, and I'm so excited. Let's do the unboxing. Although it's not in the box, not just a cellophane. So excited. Na nag-isod lang na ng akong camera. So this is Manfrotto. So excited. I'm not a backpack person, but this will come handy when I'm traveling sa airport. Masunod dito na. Yes. So, supposedly, dili dapat ibutan ang okay. Dili sunod ang camera. Pwede ito mag-adjust. So both sides siya. Kung di rin ako may ibutang, i-change siya ba natin ang lens. Ano ako ang mag-fix. Kung kami mo ang dito. Sa kabilaan. Change. Igo pa siya. See. Duguot siya, pero pwede siya ma-adjust. Duguot na siya siya Suksot mo na. Sabi pwede na ito ibutang dili siya. Dili mabutang hindi ako mga accessories, like for example, ang extra batteries and memory card. Hit man. Sarap to dito. Saan na to? Mahayag yan. So, saan na to dito? Laptop. Sa bulsa. Dito tayo. So, it's not for excellence. For example, ang sama po ni Dere. Pwede po diri. Kan, kunwari, kung nakay GoPro, suksok na siya diri. Ano siya kaibig? So, panggalon na dyan hapon nila siya. Which is not so handy. Ano siya diri? Zipper diri. Siya maklaro. Kung gusto nimo i-adjust. May zipper dito. Suksok na ang GoPro. Igo. So, pwede pa niya ako extra lens dito. Sinina. Camera, GoPro, akong isa pa ka camera, laptop, pwede pa ka magdala ng towel, pwede pa ka magdala ng tubig, pwede pa ka magdala ng uyab, uyab, isuksok ni mo dire. So, I'm quite happy. Dako kay siya, daghan siya maigo, daghan kang extra lenses. Actually, dapat siya extra pocket dire, pero
fix now. But yeah, I'm quite happy with